SafeMusicList.com, royalty-free music for marketing and promotional videos. SafeMusicList.com, royalty-free music for marketing and promotional videos. SafeMusicList.com, royalty-free music for Nagbabalik po tayo sa ating programang Pagdidinnamagan Kapihan sa Kapitolyo sapagkat nagkaroon po tayo ng power interruption mga kaibigan at gaya nga ng pinag-uusapan natin kanina, tinatalakay natin itong hinggil nga sa mga sources, nabanggit nga ni Ma'am Mila kanina, yung external sources po ng ating mga buwis. Yes ma'am, go ahead po. Ang sinasabi ko na external sources natin ay nagagaling po yan sa mga national remittance and especially itong ating internal revenue allotment. Yes. Outside our local source. Oo. At pinag-uusapan nga natin, since yung nabanggit nga natin na ang RPT, yung ating real property taxes sa buong lalawigan po ang nagdala. Kumbaga, nagkaroon tayo ng pinakamalaking, kumbaga na-reach natin yung 100% na target. Tama po ba, ma'am? Yes, yung annual target namin, when I say annual target, yan po yung nasa provincial. Nakalagay po sa annual budget natin sa province. Kasi kung tutuusin, ito talaga ang pinaka-problema kahit saang LGU itong collection ng ating real property tax. So, pag sinabi mo naman province-wide, that consists of the 28 municipalities of the province. So, yung sinasabi kong 100% is merely dun lang po naka-angkla dun sa ating annual budget ng provincial government of Cagayan. So, as of October, actually, meron na tayong 108% doon sa ating target for 2017. So, 108% na po yung nakolekta natin. Kung gawin natin sa figure yan, ma'am, maaaring makuha natin yung exact na figure out of dun sa target natin. Actually, ang target natin for our annual budget is 30 million. So, as of October, we already have 32.5 million on our basic. Pag sinabi mo kasi general fund, basic tax lang yan, real property tax. So, doon naman sa ating special education fund, almost na tayo dyan, from a budget of 16 million, meron na po tayong 39 million. So, talagang ang collection mukhang nag-boom. Nag-boom talaga, So, doon yun yung sa ating real property tax. How about sa ating business taxes, ma'am? On business taxes talagang nagkaroon din siya ng sudden increase. From actually in 2017 we already have because of yung ng ating Senate gravel ang nagpa-boom diyan sa collection ng business tax. So may 80% na po tayo diyan sa as of October. So yun yung nakikita nating nagdala doon sa ating business taxes, yung sa ating gravel, sanded gravel, na ito yung isa pa sa programa nga ng ating governor, yung paglalagay ng bantay quarry sa lahat po ng ating mga munisipyo. Yan. And aside from that, ma'am, madako tayo sa ating other fees, yung taxes natin sa fees and charges natin. Teka ma'am, anyway, gusto ko munang i-explain yung yung sa Senate gravel. Kasi pag sinabi mo kasing gross collection, ito kasing gross collection natin, naghahati yan sa municipality, barangay at saka yung province. So meron tayong 30, 30, 40. So ang pinakamalaking share po din ay ang ating mga LGU, ang barangay. So yung po nating gross collection as of October, meron po tayong 68 million. 68 million na po yan. Pero ang pumupunta lang po sa counterpart natin sa province, mga 42 na po siya. 41.5, I mean 41.5. Okay. Out of the 50 million na target natin sa Senate gravel. Okay. Kasama din na? Paano po ba yung pagbibigay ng share for our LGU sa barangay and municipal? Monthly po ba? I mean,
Yes. Monthly po ba yung bigayan or yung on yearly basis? Kasi po, ganito yan. Before po, kasi siyempre maliit lang po ang collection natin. Ang share ng barangay, halimbawa, ang ano lang natin is, sa province lang, 2 million lang ang nakukolekta natin during that past year. Yung 2015, tapos noong 16, nag-increase din dahil ng July to December, na po ang ating governor. So, from 2 million, naging 6 million in 2016. Kaya ang sharing po ng ating mga barangay, usually, we do it on a quarterly basis kasi nga, very minimal kasi yung mga collection natin before. But now, I make it a point na when the barangay request, talagang, kasi ang mga barangay na mismo ang nagpa-follow up sa aming office. So, nung nag-took over ako para mag-in charge sa collection, I make it a point na madala kagad dyan sa barangay. So ngayon, nagma-monthly po kami dahil malalaki na po ang bulk ng collection na dina-download natin sa mga barangay. Of course, dun sa mga ibang barangays naman na medyo konti, medyo inaano lang namin yan, di ba? Mga 2,000, 1,000, kasi meron din pong maliliit lang na collection. Pero yung mga large natin, monthly sila, or kung minsan nga meron pumupunta sa amin na nagpa-follow up na mismo para kunin yung share nila kasi malaki ang share nila. May ma'am kung ano yung pinakamalaki Sa munisipyo. sa barangay na ibibigay po natin sa kanilang credit. Halimbawa, hindi ko kasi wala kasi akong dala dito ngayon data. Halimbawa, sa isang barangay, they could claim as much as 100 plus thousand. Yeah. Meron po mga ganun kasi depende din yan sa extraction ng sa isang lugar. So, meron yung barangay sa akin na minsan pumunta almost mga more than 100,000. Yeah, pinapa-voucher namin kaagad. So, hindi na po natin hawak kung saan nila ilalaan yun. Siyempre, depende rin sa barangay kung ano yung mga priority projects nila. Basta sa atin, yung effort nasa atin. So, ang request lang, kaya nga sabi namin, gusto sana rin namin sumama sa mga barangay assembly kasi we would also like to explain to them kung ano po ba yung part ng province sa kanilang koleksyon. Just imagine, the province is spending yung mga administrative costs, yan ang mga checkers, yung mga binabayad natin sa mga mga monitoring team. So on the part of the barangay kasi hindi ho tayo nagbabawas ng mga administrative costs. So yun po gross sa kanila na binibigay natin. So parang ang re-request lang naman natin sa mga barangay officials considering na they are also recipients of this collection ay yung parang monitoring din nila. Kasi meron tayong limit kung kailan ang checkers nandoon. So usually po, they are only entitled to 22 days. So wala na pong Sabado, Linggo yan. So after 5, wala na rin pong mga checkers dyan. So sana, ang counterpart din ng ating mga barangay deans is yung monitoring. Anyway, meron kasi kaming mga nakakam across na problems na meron nag-extract ng anong araw, walang checker. Yun na rin po sana ang parte ng ating mga local officials kung talagang din po sila sa collection sa Senate Gravel, lalo na sa Senate Gravel kasi pwede lang namang binibigay din naman ang number ng ating governor. They can text the governor. Pwede namang ipasa din. Minsan si Gov din napapasa sa akin. Basta nagpa-copy furnish siya sa lahat ng mga concerned offices when it comes to the collection of Senate Gravel. So 30% sa barangay, 30% sa LGU? Hindi, 30 sa province, 30 din sa municipality, and 40 sa barangay. Usually kasi dina-download na namin yan sa municipalities yung share ng barangay. But now there are barangays na nagre-request para makuha nila kaagad yung share nila. So pag gano'n naman, pwede naman yung gano'n. So yung strategy ngayon is kayo na mismo ang sa barangay na direct? Opo, yung mga nagre-request po. Usually, ang standard of procedure sana is through the municipality para ma-monitor din ng municipality how much is the gross collection on the Senate Gravel extraction. Meron po tayong listahan ma'am kung how many barangays sa province meron pong gravel and sand? Sa office meron pero hindi ko rin kasi ma-memorize yung mga sa dami na po ngayon ng barangays na mas dumami ngayon ang nakaka-avail.
Kasi nababanggit po namin kanina yung sa business tax, Tax. malaki po yung ating collection because of sun and gravel. Correct. Ilang percent po nun ay galing po sa sun and gravel? Siyempre, ang sa business tax natin, hindi natin anong percentage, pero a big percentage of that really come from the collection of Senate gravel. Kasi kung titingnan mo, yung 50 million na target natin for Senate gravel, as of now, 40 million na. So, if we have only 56 million na target for our business, mga 6 million lang doon ang other taxes. Yan, parang ganun lang siya. May iba pong maliban sa sun and gravel, ano po bang businesses under the province? Other taxes. Yung mga provincial impositions natin actually, nandyan yung amusement tax, printing and publication, meron din tayong tax on, yun nga, sand and gravel, meron din tayong tax on delivery vans, yun po, bali 7 po yan. But including our real property tax po ang isa sa mga 7 impositions natin. Ayan, yes, si kasamang Ed de los Santos ng DCGR Bomboradio. Ma'am, nice din namin malaman, though mataas po yung collection po natin. Ano po yung nakita po niyo na maging consequence just in case lang na hindi po natin ma-meet yung target po natin? So far naman in the history of budgeting sa province, wala pa po kami experience na deficit ang ating budget. It's because we have this internal revenue allotment. Ang budgeting kasi, ang local source natin, mga 1%, mga less than 10% lang of our external sources. So, parang iyon yung nagpupuno dun sa totality of our budget. Kasi kung hindi natin mamimit yan at mababa din ang ating ira or hindi, siyempre magdi-deficit ang budget natin. So, what is the consequences of that? Yung nasa annual budget natin, we have to adjust again. So, mahirap. So, kailangan, kung ano yung tinarget natin, dapat ma-meet talaga yan. Kasi, ang epekto niyan, pag nag-deficit tayo, yun talagang overall operation ng provincial government of Cagayan. Pero magkano yung ira ng province? 2.79 actually to 2017 ang ira natin. So, we still have another sources. Billion. Ang natin sa excise, pero as of the moment, wala pa pong pumasok sa ating na collection ng ating excise tax. Meron pa din po tayong galing sa National Office like the PCSO. Yan po nagpo-compose ng mga external sources natin. Hindi naman. Ngayon, lumaki. Naging million. Actually, as of 2017, we are only collecting before ng, halimbawa sa PCSO lang. Ang average natin dyan, mga half a million. But for 2017, meron na tayong actually mga less than a million. So talagang medyo may effect yung mga collections natin na tumaas. Pero ma'am, Strategies. kung sa natin, sa delivery po kayo natin. Hindi, kasi di ba we are on a reenacted budget. Kung ano po yung nasasabi ni Gov na figure, yun po yung totoo. Kasi for 2017, talagang hindi naman natin ma-determine pa ngayon kung another add-on yun for next year sana. Pero considering that we are acting on a reenacted budget, siyempre in 2017, hindi natin ma-determine pa how much will be there. Kasi reenacted nga. Ang natira kasi, hindi natin masasabi kung magkano yung natira. Ang actual expenditures lang natin, actually, kung magbe-base tayo sa reenacted budget, yung na-submit ko po is mga 700 lang out of, halimbawa 2.2 billion for yung sa ating yung budget natin for 2016. Kasi yun ang natin for at the moment, mga 700 plus lang muna pumasok sa ating disbursement. Pero magkano yung Yun nga, yung sinasabi ko na kasi for next year, we will be having i-add on yan, mga savings na yan for our budget for 2018. So, ang figure naman siguro later on, makikita din dun sa presentation ng ating budget sa sanggunian. Yes. Yung strategies na lang. In terms sa performance ng treasurer's office, maganda po ba ang tumaas ang ating collection?
Kasi sa ano ma'am, ito lang sasabihin ko ma'am, sa lahat ng strategies at best practices ng all of our local treasurers, okay po yan kasi we've been trained of these best practices and strategies. Pero we've been also to some of our LGUs within the Philippines pa nga, nagbe-benchmark kami. Pero ang masasabi ko lang kasi, no matter how best your practices are and your strategies, ang pinaka-importante po dito ay yung political will of our local officials. So, gumanda. Gumanda. Yun yung... Saan mo lang ina-attribute yun? Kasi, iano lang natin yung pinaka-typical na natin yung sa sand and gravel. Sa sand and gravel kasi, ma'am, alam naman po natin na we have a limited manpower in our office. Yes. Without requesting kasi, our governor initiated these checkers. Nag-deploy po siya ng checkers. We have actually 100 of them, 91 regular checkers, at meron din po siyang tinalaga namang monitoring team. And not only that, we also have a staff from the MGB na tumutulong din po sa atin. So, ang sa amin lang naman, since we lack manpower, without our request to our governor, he himself initiated that strategy. So, napakalaki po talaga ng tulong noon ng mga checkers natin. Kaya nga lang, limited lang din kasi yung number of days na they have to perform. 22 days lang kasi naman. So, kung pwede nga lang na magkaroon tayo ng ordinansa. Kasi I remember before na meron tayong ordinansa proposed by a certain board member na yung po ng deployment ng mga walang dapat mag-extract during Saturdays and Sundays and holidays. After 5 and Yes, kasamang Gerard ng Northern Forum. Ma'am, if okay na po, pwede po malaman din po yung tungkol naman po sa economic enterprise. economic Yung status enterprise. Po. And pati na rin po siguro yung fees and charges. No? Fees and charges. Para makompleto yung apat na component. Yeah. Okay na. Okay na. Okay, sa ating economic enterprise, actually sa economic enterprise, the only source na ngayon ng ating economic enterprise is the leasing of our paseo, kasi paseo dati yan, So, na-lease po yan sa LKY. So, ngayon, ang problema natin, parang iyan na lang din ang naging source ng income natin at the moment. Kasi siyempre, yung mga ibang income natin, like yung sa Kalaw, napunta na po yan sa fees and charges under the general fund. So ang mga sa complex naman, yung ating mga stalls, nilagay na rin po natin yan sa general fund natin collection for 2017. So bali ang naiwan na lang as yung ating leasing sa LK1, yung paseo nga na sinasabi. Kumusta po yung mga collection po namin ng PPDO? Hindi naman masyadong mahirap makita kung magkano ang collection kasi nag-iisa lang naman siya So yung rental na lang nila, monthly rental, siguro nag-increase lang yan dahil dun sa ating escalation. So nag-start po yan last year and another escalation for September. Yan lang po ang increase lang. Magkano ang rental? Nag-start po kasi siya ng 825, so nag-escalate siya by a percentage of 2.5. Every 5 years. Hindi naman, nag-start na siya kasi on the third year. Kasi third year. So, actually, annually na po siya nag-escalate. So, nag-start siya last year, another escalation for this year, September. So, aside, yes, kasamang Banji. Yes. Ma'am, may plan po bang i-revise ang tax code ng province? Actually, mag-amend na kami next year. Kasi kasi 2013 yun, so for 2018, kailangan mag-amend na rin kami ng revenue code natin. Ano? Plan? Ilang percent increase? Ang revenue code kasi natin, ma'am, hindi lang po Provincial Treasurer's Office ang dyan. So yung mga
income generating offices like the ENRO, Mm. engineering, mga ganyan. All other income generating offices, kami po yung ano doon. So based on, kuminsan based yan sa historical din. Kasi I remember one time when nag-increase kami ng todo-todo, marami din syempre. Yun din po minsan po ang effect ng hindi natin ma-meet ang target natin because of the sudden increase of our regulatory fees, lalo na yung mga permit fees. So nung nag-revise kami, bumaba din yan. So depende yan sa sa historical natin data. So, meron na pong pag-uusap. I mean, meron na meeting. Wala pa actually. Wala. But I propose a budget for that doon sa atin namang chair ng Local Finance Committee for the amendments of our revenue code. Kasi hand in hand with the din yun, legislative. This will be proposed next year. Next year na po ang start. So, meron pa sa mga ideas? Ma'am, kasi sa barangay kanina nabanggit yung may pinakamalaki yung may contribute sa municipalities naman, no? Municipalities. Ano pong bayan malaki yung contribute po sa tax mo? Wala kasi tayong kasi iba-iba din ang mga figures ng different LGUs, kaya siguro the next time we can give you the actual data. Kasi marami po hindi lang, halimbawa mayroon din sa Bagcao, mayroon din sa Peñablanca. Po, hindi mo siya makikita kasi ang the last time na binigay namin kay Gov yung namang mga checkers, yung output ng mga checkers natin kung sino ba yung talagang pinaka-highest. So marami kasi, kaya siguro the next time next time. Ano po yung nakikita nyong best na strategy niyo, ma'am, na nailagay? Because that's why gaya nung sa RPT natin, na-reach nyo na yung 100% and other sources pa po na talagang yung target nyo na overpass nyo po. Alam niyo po, aside from our best practices sa treasury, with the assessor, with our partners, kamo na lang. Actually, natuto din kami kay Gov. Actually, natuto kami sa kanya. Kasi sabi niya, wag nating pagsabay-sabayin, sabi niya. So, ngayon po, ang focus namin is talagang yung sa target namin for Sine Gravel. And next year, we will be focusing naman sa real property tax. Kasi ang ating delinquencies sa real property tax, ang sinasabi ko po na 100%, yun lang po yung budget natin sa probinsya ng Cagayan. Pero if we are going to take note of the delinquencies and real property tax as a whole of the province, hindi pa po tayo siguro nakaka 50% ng collection. Kasi effort po yan ng all LGUs, especially kami mga municipal treasurers and assessors. So, kung susumahin natin province-wide, talagang hindi natin namimit. So, next year, yan po ang focus natin because we will be dealing on the delinquencies of our taxpayers. So, nag-start na po kami niyan. Hopefully this December makapag-meeting po uli kami with all the municipal treasurers because we are requiring them to submit the list of delinquencies province-wide para doon po natin makita kung ano po ang strategy na gagamitin naman natin to collect that delinquencies. Kasi aside from our current real property tax, meron tayong, ang pupuno dyan is yung mga delinquencies natin, malaki talaga. Marami. So doon po natin titingnan what will be our strategy. Kasi the last time that we use the strategy of yung administrative action natin, public auction po tayo. Kaya lang mahirap kasi sa public auction, kailangan lahat ng data mo within kasi mahirap na ma-technical tayo dyan. So, doon po titingnan natin kung ang probinsya ba ay will push through with it or another strategy. Hindi ko rin po masabi kasi yung isang strategy na yun may requirement po under the local government code. So, hindi ko po pwedeng sabihin on here. Parang ganun. At nababanggit niyo, ma'am, yung mga strategies niyo at mga best practices. Nakikita din po natin, ma'am, na may mga activities din po ang inyong tanggapan, gaya nung pag-ikot-ikot nga po ng inyong mga staff regarding yung monitoring po ng
Pakiano lang ma'am, paisa-isa na lang, pakiisa-isa na lang. Actually, Yes. naging conscious na rin ako sa collection ngayon because sabi ko nga sa inyo, I am the Assistant Provincial Treasurer for Administration. So, ang focus ko talaga ang mga municipal treasury offices natin and of course our office. Pero nung na-assign po ako, tututok on the collection. At talagang naging ano rin ako, it's a challenge for me kasi with all our governors, vision for Cagayan. Siyempre, kahit konti man lang makatulong kami in terms of our local sources. So, parang ngayon, when I evaluated our target for 2017, nakita ko na po doon anong mga shortfall natin. Yes. So, doon ko naman po tinutukan itong mga, kung saan po yung nagkaroon kami ng shortfall. So, I deployed the staff para lang po makolekta natin yung mga hindi pa natin na meet na targets. Aside of course lang sa mga national natin kasi siyempre follow up natin yan from the national. Pero yung mga local natin, gumawa po kami ng paraan like as of now, nandyan po sila sa barangay to conduct an early tax information and at the same time collection campaign. So nandyan po sila nakadeploy. Okay. Kung sa LGU, sa municipal, meron po silang strategy na ipapanda business. Do you have any plan? May mga delinquent, business taxpayer, Sa municipalities kasi ma'am, talagang ang business taxes nila, yan yung parang din nila, second na, parang common nila. So sa atin kasi sa province, ilang lang po tayo, ilang imposition lang po ang dati natin. Usually mga big time, pero anyway, sabi nga natin, hindi rin mo ang permit because ng payment. Hindi naman ma'am, kaya nga ang mostly na natin dyan is, sinabi ko nga kanina yung real property tax that concern our big time yung mga telecommunication companies. So may mga steps na po na ginagawa dyan. Kaya nga sabi natin na we will focus on that. We will focus on that next year. Ilang milyon? Mga malalaking Mahirap po kasing mahirap po kasing magsabi ng figure because under na yan, all of our issues are forwarded to the PLO. So, they are the most na makakasagot dyan. Kasi technically, talagang hindi naman kami, wala kaming sa legal mind kung tutusin. So, we are just implementer nga. Kaya, yung mga ganyan po, ipino-forward namin to our legal office. So, sila na po yung siguro the most na makakasagot. Okay. Yes, ma'am, medyo malayo lang po ako, no? Kasi marami pong nagtatanong sa atin. During kasi yung typhoon namin, actually typhoon namin, nakikita tayo ng donations, na-receive, nag-rolling record goods, keron, name it all, marami po Ang question ko sa ngayon is, kung magkano yung budget o yung financial assistance na receive ng provincial government, kaya at the same time, saan po siya na-utilize? Kasi yun yung question naman, saan na napunta yung budget ng financial assistance. Ito na naman. Okay, yung donations kasi natin para po malaman ng karamihan, ang donations po kasi na nanggaling sa iba't ibang private persons, meron din po tayong mga national agencies, local government units. Hindi naman po kasi yan sabay-sabay na dumating. So, ang question dyan, paano mo siya implement? Kasi yung mga private natin, medyo maliliit lang. Meron din mga local government units. So, actually, ang collection natin, nakalagay naman po yan sa Facebook account ng ating provincial information. Very transparent naman kung nag-visit po ang ating mga followers or mga likers. Makikita naman po doon kung magkano yung ating donation. Pero, ang estimate natin, meron po tayong mga or less mga 40 million plus donation. Kasi yung iba pong donation natin, ma'am, may mga po yan, memorandum of agreement kung saan mo lang gagamitin yung donation na yun. Meron po tayong mga donation from the National Housing Authority na dumating lang po yan at na-procure lang po ngayong year. So, hindi po natin masabi na why delayed naman yung mga distribution kasi yung sa NSA po, ma'am, ngayon lang po na-procure actually yun. So, sa hirap naman pong GI sheet ang naka-specify po dun sa Memorandum of Agreement. So, hindi naman po natin pwedeng gastusin yun kung saan-saan lang. Yun po yung nasa MOA.
So ngayon po ang distribution po kasi alam naman po natin gaano kahirap. Yung isang yero lang ilan tao ang bubuhat nun. So yun po yung na-procure lang ngayon. So yung all other donations po, meron din tayong galing sa PSO. GI sheets din ang mga nakalagay what will be the materials to be purchased. At saka yung yung sa 40 million plus na wala naman pong yan, as of today, meron na po tayong 18 million na balances. So yung mga balances na yan, there are proposals when we had a meeting with the local finance committee, meron pong mga departments concerned na proposal in the utilization of the balances. So it's up for sir yung sa approval ng mga proposal nila. Kasi sa treasury ma'am, kami lang naman po yung custodian of the funds. But as to its implementation, siyempre naka-lodge po yan sa executive department. Of which meron na po mga naka-line up na paggagastusan nung balance natin. Yung 22 million po, saan po napunta? Yung sa NHA. Sa NHA ba yun? Hindi. Kasi 40 million yung financial assistance, so 18 million na balance. Meron na po tayong yung proposal ng ating DSWD, yung sa Cash for Work. Meron po siyang proposal doon. Tapos, meron din a portion of that yung sa GI sheet nga from the PCSO. At saka yung, alam naman po natin yung tungkol doon sa mga working materials. Carpentry tools. Okay. Okay, so napahaba na tayo. Yes, Last one. Oo. Kasi I understand nabanggit ito yung carpentry tools. Kailan po yung distribution? Meron na po bang dumating? Tools? Dyan kasi sa tungkol sa ganyan, anyway, na-emphasize na po ni Attorney Charo yan sa atin. So nasagot na po niya lahat po ng tanong tungkol sa mga ganyan, ma'am, sa legislative. Yes. So, other office concern. Ayan. So, mga kaibigan, narinig po ninyo at natalakay po dito sa ating program kung ano nga po yung iba't ibang mga mandato, ano nga ba yung mga ginagawa po ng ating Provincial Treasurer's Office. So, ma'am, maybe yung parting statement or any more message na gusto mong sabihin sa ating mga doon nga pala sa kwan, gusto ko lang doon sa disbursement naman namin. Okay. Dito po sa distribution or awarding of our financial assistance and medical assistance. Kasi may issue po na ang distribution namin is during People's Day lang. Hindi po totoo na during People's Day lang po yun. So, all our recipients could just go to our office to receive their financial, especially yung medical assistance natin. Meron po kaming PTO hotline kung saan itong mga recipients natin ay nai-inform. Yan, nai-inform sila. Hotline, hindi ko ito. Ang PTO hotline po natin ay 0917-11-83-381. So ito po yung ginagamit namin pag-inform sa mga recipients of our medical assistance. Yung ginagawa namin po for People's Day, like dito po sa pavilion at doon po sa Bangalmam. Ito po isang tulong na rin sa mga recipients kasi kung minsan yung mga recipients natin is kay pamasahin man lang wala po sila going to the Capitol. So parang nilapit na lang namin doon. Anyway, meron naman po tayong People's Day. Doon na rin po namin dinadala, lalo na yung mga taga-downstream. So, in-inform na lang namin sila na doon sila pumunta sa ating People's Day during, kasi doon sa Lalo po, sa Lalo. Para makatipid pa rin po yung ating mga kabayan po. Yung mensahe niyo, ma'am? Taga-subaybay na. Anyway, ito naman po pagkakataon natin, mag-advance tax info na tayo. Yes, this is not the first naman, ma'am. May mga kasunod pa. Yeah. So, maraming salamat po sa at least yung mga ibang issues na nakaano naman sa aming opisina ay nasagot naman natin at siguro po in terms of collection naman the fact that we are supporting now the trust of our present dispensation siguro for me as the acting provincial treasurer nakikita ko po na talagang a challenge po ito although hindi na po bago sa akin to kasi
being an assistant provincial treasurer, marami na po tayong experiences, marami tayong strategies, marami na ding best practices, pero ang iiwan ko lang po is the political will of our officials. Diyan po siguro natin na makakamtan kung ano man yung mga tinarget nating sources sa ating annual budget. Marami pong salamat sa pagbibigay niyo ng pagkakataon na may parating sa ating mga kababayan kung ano naman po ang kalagayan ng probinsya in terms of our collection and all other that concern treasury matters. Thank you very much. Okay, and bago ko pagbigyan yung ating mga kasamahan sa media, no, na kung may mga announcement kayong ipa-plug, happy birthday muna kay kasamang Bonifacio Cuarteros, ang head po ng Provincial Climate Change, Disaster and Risk Reduction Management. Happy birthday, Sir Bonnie, from the PIO and different na departments. Ayan. So, dun sa ating mga kasamahan sa media, any announcement concerning your your station or entity? Anyway, nagpapasalamat po kami muli sa pagsubaybay nyo sa ating programa. Tuwing araw po ng Lunes, ang Pagdidinnamagan, Kapihan sa Kapitolyo. At sa ngalan po ng ating mga media partners dito, ang DZGR Bombo Radio, through Aida de los Santos, kasamang Dina Villacampa, DWP Radio Pilipinas, ang FBN DZCB kay Banji Malana, at of course kay Gerard Joseph Lucena ng The Northern Forum. So salamat din sa oras na ibinigay ni Ma'am Mila Malonga, ang ating acting provincial treasurer. Hanggang sa muli po mga kaibigan, and of course yung ating mga kasama po sa IT Division through Barry De Jesus and Paul Lopez at yung ating mga kasamahan dito sa CPIO. Every Tuesday po and Thursday makakasama nyo rin si Caro G. Sending sa ating Kagandang Balita Pabaruente Cagayan. Every Wednesday and Friday po kasama nyo kami ni kasamang Eugene Tolosa sa ating programa, no, na Kagandang Balita Pabaruente Cagayan. Wednesday and Friday po yan. So maraming salamat po muli. Ito po ang inyong lingkod, Aida B. Cabauatan. God bless us all.